2 hours later. Hi guys! This is Lucille YTC and today's video ay mag-unboxing tayo ng steering mug ko na napanalunan kay Master Ivan Goles ng mga top fans sa kanyang FB page. So, ito na siya. Pagkatapos kong maligo kanina, may tumawag sa aking cellphone number at sinasabi na nasa labas na daw siya. So, ang lola nyo, kahit wala pang suklay, tumakbo na. So, eto na. Steering mug ito. Excited ako. Kasi, ito ay natira sa matirang matibay na ruleta. So, ito na siya. Yung pangalan ko is Lucille Aliejo Sibuco. So, eto na. Grabe naman. Higpit-higpit naman ang pagkakatip ni Master. Parang ang sakit. Ano, Master? Parang ayaw mong pabuksan sa akin to eh. Grabe. Yung totoo. Ikaw, GNT ha. So, eto na siya. Eto na. Aray ko. Sumabit yung aking box sa tape. Kahirapan! Diyos ko day. Iinis na ako. Nahihirapan ako magbukas. Steering mug. Ito na. Ang steering mug na napakahirap i-unboxing. Skuday. Sino nga na ano, ate? Gunting? Wala eh. Ito sa kabila. Eto na. Wow. So, eto na ang steering mug na aking napanalunan kay Master Ivan Goles as a top fan sa kanyang FB page. Here, oh. Yoo-hoo! Super ganda, diba? So, once again, thank you, Master Ivan Goles, sa aking prize for the top fan Roleta winner. Bye!